uh Mulan po natin ang pagdiriwang sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pagkikipagkaisa ng Espiritu Santo na way sumayin yung lahat. At sumayin rin. Mga kapatid, tayong lahat ay nagkakatipon bilang isang mag-anak ng Diyos sa pagdiriwang ng banal na eukaristiya at upang tayo po ay maging karapat-dapat gumanap sa banal na pagdiriwang na ito alalahanin po natin ang ating mga pagkukulang at nagawang pagkakasala at buong kababaang-loob po tayong humiling ng awa at pagpapatawad mula sa Diyos inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya ay sinasamo ko sa mahal na Berheng Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ikaw ay nagmamagandang loob na sa iyong pagpapala kami mapuspos, kaya't inihanda mo kaming kamti ng iyong alindog sa langit, pakundangan sa pagbabagong sa luma naming ugali'y ipinalit. Sa pamagitan ni Yesu Cristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Maupo po muna ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Daniel Noong mga araw na iyon, ang mga tao'y nagkaisang parusahan ng kamatayan si Susana. Dahil dito, malakas at umiyak na sinabi ni Susana, Diyos na walang hanggan, nalalaman mo po ang lahat ng lihim at nakikita ang lahat ng bagay bago pa mangyari. Alam mo pong walang katotohanan ang ibinibintang nila sa akin. Hindi ko ginagawa kailanman ang ipinararatang nila sa akin. Bakit ako kailangang mamatay? Dininig ng Diyos ang kanyang panalangin. Nang si Susana'y dinala na sa pagpapatayan sa kanya, isang binatang nagngangalang Daniel ang malakas na tumutol. Ayokong mapabilang sa mga magbububo ng dugo ng babaeng ito, sabi niya. Tinanong siya ng mga tao, anong ibig mong sabihin, binata? Lumapit sa unahan ng binata at nagpatuloy ng pagsasalita. Mga Israelita, hangal ba kayo at hinahatulan ninyo ang babaeng ito na di man nang lamang sinisiyasat at maingat na sinasaliksik ang katotohanan? Kailangang ulitin ang paglilitis. Walang katotohanan ang katibayang inilalahad ng dalawang iyan. Nagdudumaling bumalik ang mga tao. Sinabi ng mga pinuno Daniel, yamang binigyan ka ng Diyos ng karunungang gaya ng isang matanda, halika't sumama ka sa amin at sa paghatol at sa usaping ito. Pagkatapos, nagsalita si Daniel, Paglayuin ninyo ang dalawang hukom at magkahiwalay ko silang sisiya sa atin. Nang mapaglayo na sila, tinawag ni Daniel ang isa at sinabi, Matandang walang pinagkatandaan, inil inilalantad ka ng maraming kasalanang ginawa mo. Hindi makatarungan ang mga hatol na iginawad mo. Pinarurusahan mo ang walang kasalanan at pinalalaya ang talagang nagkasala. Di ba sinabi ng Diyos, huwag ninyong parurusahan ng kamatayan ang walang sala? Kung talagang nakita mo ang ipinararatang mo sa babaeng ito, sabihin mo sa amin sa ilalim ng anong puno sila nagtatalik ng matutup mo. Sumagot siya sa ilalim ng punong hati. Sinabi ni Daniel, Ah, gayon, buhay mo ang kapalit ng iyong sagot. Pagkat ibinigay na ng Diyos ang sa kanyang anghel ang parusa mo at hahatiin ka sa dalawa. Inilayo siya roon at ipinatawag ang kanyang kasama. Paglapit nito, sinabi ni Daniel, Ikaw naman, anak ni Kanaan, hindi ka tunay na hudyo. Binihag ng alindog ng babae ang iyong isip at inalipin ng kahalayan ang iyong puso. Alam na namin ngayon ang ginagawa mo sa kababaihan ng Israel. Tinatakot mo sila para pagbigyan ang iyong kahalayan. Subalit narito ang isang babae ng Huda na hindi natakot sa iyong kaimbihan. Sabihin mo sa anong ilalim ng puno ninyo nakita ang pinagbibintangan. At sumagot ang matanda sa ilalim ng punong putol. Agayon, pakli naman ni Daniel. Buhay mo ang katumbas ng kasilalingang ito. Pagkat naghihintay na ang anghel ng Diyos upang putulin ka sa pamamagitan ng tabak. Dahil dito, nagsigawan sa tuwa ang lahat ng nakasaksi at nagpuri sila sa Diyos sapagkat iniligtas niya ang mga nagtitiwala sa kanya. Binalingan nila ang dalawang hukom matapos patunayan ni Daniel na sila'y nagsisinungaling at nanumpa ng di totoo. Hinatulan silang mamatay ayon sa kautusan ni Moises. Ang nagparatang ng di totoo ay siyang lalapatan ng parusang nakatakda sa kasalanang ipinararatang niya. Naligtas nga sa kamatayan ang isang taong walang kasalanan. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos! Kahit sa daang madilim, Panginoong ko'y kapiling. Kahit sa daang madilim, Panginoon ko'y kapiling. Panginooy aking pastol, hindi ako magkukulang. Ako'y pinahihimlay sa mainam na pastulan at inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Binibigyan niya ako niyong bagong kalakasan. Kahit sa daang madilim, Panginoon ko'y kapiling at sang ayon sa pangako na kanyang binitawan sa matuwid na landasi, doon ako inaakay. Kahit na ang daang iyo'y tumatahak sa karimlan, hindi ako matatakot pagkat ika'y kaagapay. Ang tungkod mo at pamalo ang gabay ko at sanggalang. Kahit sa daang madilim, Panginoong ko'y kapiling. Sa harapan ng lingkod mo, ikaw ay may handang dulang. Ito'y iyong ginagawa, nakikita ng kaaway. Nalulugod ka sa akin na ang ulo ko'y ay langisan at pati na ang kalis ko ay iyong pinaaapaw. Kahit sa daang madilim, Panginoong ko'y kapiling. Tunay na ang pag-ibig mo at ang iyong kabutihan sa tatadlayin habang ako'y nabubuhay. Doon ako sa templo mo lalagi at mananahan. Kahit sa daang madilim, Panginoong ko'y kapiling, magsitayo na po ang lahat. Nagpupuri Ami saio Jesu Cristo Nagpupuri Ami saio Jesu Cristo Sinabi na, sila ay mabuhay na kami sa iyo Panginoong Yesu Kristo Sumayin niyo ang Panginoon At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, si Jesus ay pumunta sa bundok ng mga olibo. Kinaumagahay nagbalik siya sa templo. Lumapit sa kanya ang lahat, kaya't umupo siya at sila'y tinuruan. Nooy dinala sa kanya ng mga eskriba at ng mga pariseyo ang isang babaeng nahuli sa pakikiyapid. Pinatayo ito sa harapan nila at sinabi kay Jesus, Guru, ang babaeng ito'y nahuli sa pakikiyapid. Ayon sa kautosan ni Moises, dapat batuhin hanggang sa mamatay ang mga gaya niya. Ano ang masasabi mo? Itinanong nila ito upang subukin siya nang may maisumbong sila laban sa Kanya. Ngunit yumuko si Jesus at sumulat sa lupa sa pamagitan ng daliri. Ayaw nilang tigilan ang katatanong si Jesus kahit sila niya at sinabi ang ganito, Sino man sa inyo na walang kasalanan ang siyang maunang bumato sa Kanya? At mula't at muli siyang yumuko at sumulat sa lupa. Nang marinig nila ito, sila'y isa-isang umalis simula sa pinakamatanda. Walang naiwan kundi si Jesus at ang babaeng naroon pa rin sa harapan niya. Tinignan siya ni Jesus at tinanong, Nasaan sila? Wala bang nagparusa sa iyo? Wala po, ginoo, sagot ng babae sinabi ni Jesus, hindi rin kita parurusahan. Humayo ka at wag nang magkasala. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Maupo na po ang lahat. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Patuloy po ang ating pagninilay ngayong ikalimang linggo sa panahon ng Kwaresma. At sa atin pong ibanghelyong napakinggan, marahil isa po ito sa pinaka madalas nating marinig na kwento patungkol sa pagpapatawad at pag, sa pagibigay ng awa ng Diyos para sa atin. Sa ating ibanghelyo, ang mga pariseyo at mga iskriba ay nagdala ng isang babaeng nang huling nakikiapid. At ito ay hinarap nila kay Jesus. At bakit nila ginawa ang mga ang bagay na ito? Dahil gusto nilang subukin si Jesus. Dahil anuman ang sabihin ni Jesus, meron silang masasabi. Anumang mali ang pwedeng sabihin ng Panginoon, meron silang may hatol, may maibibintang kay Jesus. Ngunit nung hinarap ng mga pareseyo ang babaeng nakikiapid, ano ang ginawa ni Jesus? Sabi ng mga Pariseo kapag ikaw ay nahuling nakikiapid, dapat ikaw ay batuhin hanggang ikaw ay mamatay. Pero simple lamang ang ginawa ni Jesus. Ang ginawa ni Jesus, yumuko, at merong isinulat sa lupa. Mga kapatid, marami na pong nag-aral patungkol sa Biblia ang tinangkang alamin kung ano ang sinulat ni Jesus. Pero wala pong nasasabi kung ano pa talaga ang sinulat ni Jesus sa lupa. Pero isa ang mahalaga mga kapatid, yung pagbaba ni Jesus sa lupa ay pagpapaalala sa atin nang na bawat isa sa atin ay galing sa lupa at babalik sa pagkalupa. Ibig sabihin mga kapatid, ang bawat isa sa atin tinatawag na magpakumbaba dahil kung tutuusin wala naman talaga tayong dapat ipagmalaki dahil kung ano ang meron tayo kung ano ang nasa sa atin ay iyon ay dahil sa awa ng Diyos. Ang bawat isa sa atin nagmula sa lupa at babalik sa lupa. Kaya nga, ano yung pangalawang bagay na ginawa ni Jesus? Kumuha ng bato at sinabi sa mga tao, kung sino man sa inyo ang walang pagkakasala, ang siyang unang bumato. Meron po bang bumato? Wala. Dahil aminin man natin o hindi, ang bawat isa sa atin makasalanan. Ako po, makasalanan. Tayo pong lahat, makasalanan. At kung tayong lahat may pagkukulang at may pagkakasala, wala ho siguro tayong karapatang manghusga. Ang problema lang sa mundo natin ngayon, mga kapatid, mas madali para sa atin na punahin ang putik sa iba. Mas madaling punahin ang pangit sa iba kesa punahin ang sariling pagkakasala at pagkakamali. Marahil sa araw na ito, inaabutan din tayo ng bato ni Jesus at sinasabihan din tayong kung wala tayong pagkakasala, tayo ang unang bumato. Pero ang lahat, aminin natin o hindi, lahat tayo may pagkukulang. Kaya nga, kung mapapansin natin, sa bandang dulo ng Ibanghelyo, ang mga pariseyo at mga eskriba, isa-isang umalis. Dahil sila mismo marahil, walang mukhang may haharap. Dahil sila mismo, makasalanan. Kaya sa dulo ang sabi ng Panginoon, wala bang nagparusa sa iyo? Anong ang sagot ng babae? Wala. Kaya anong sabi ni Jesus? Hindi rin kita parurusahan. Humayo ka at huwag nang magkasala. Marahil mga kapatid, ang babaeng ito ay sobrang puno ng pagpapala dahil nakaranas siya ng pagpapatawad mula sa Diyos. At marahil ang babaeng ito nagsumikap dahil sa mismo ay pinatawad ni Jesus. Mga kapatid, magandang tanungin yung ating mga sarili sa mga oras na ito. Isang linggo na lamang, papasok na tayo sa mga tinatawag nating mga mahal na araw. Pero ilan po ba sa atin dito ang humingi na ng kapatawaran? Ang nagpatawad at tumanggap ng sakramento ng kumpisal. Tandaan natin mga kapatid, ang taong lumalapit sa sakramento ng kumpisal ay ang mga taong marunong magpakumbaba nagpapakumbaba dahil humihingi ng kapatawaran at sa pagpapakumbaba ipinagkakaloob ang pagpapatawad pero pakitandaan mga kapatid tandaan natin naguumapaw lagi ang awa ng Diyos Naguumapaw lagi ang pagpapatawad ng Diyos lumapit tayo sa sakramento ng kumpisal alam natin anumang pagkukulang, anumang pagkakasala, pinapatawad niya tayo. Pero magandang hamon din ito para sa atin na paghayo natin, magsumikap din tayong wag nang magkasala. Ang pagpapatawad, laging ipinagkakaloob. Pero ang pagpapakabuti ay nasa sa atin hindi mawawala ang pagpapatawad ng Diyos. Pero nasa sa atin ang pagsusumikap magpakabuti. Mga kapatid, ang bawat isa sa atin may pagkukulang, may mali. Pero kailanman hindi kahuhusgahan ni Jesus. Bagkos para sa mahal na pong Jesus na sareno, mas nag-uumapaw ang kanyang awa, pagpapatawad at pagmamahal sa iyo. Amen. Tumayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, naalala natin ang pagkahabag ni Jesus sa babaeng nakikiapid. Tumawag tayo sa Kanya sa ating panalangin, nakatitiyak na tayo rin ay Kanyang kahabagan. Ang ating pong panalangin, Panginoon, nagtitiwala kami sa iyo. Panginoon, nagtitiwala kami sa iyo. Ama na palayo sa Diyos, dahil sa kasalanan, naway makaranas ng pagmamahal na habag ng tagapagligtas. Manalangin tayo. Panginoon, Panginoon nagtitiwala, nagtitiwala kami sa, kami. sa iyo. Atin nawang iwasan ang paghatol sa iba, at sa halip ay tingnan ang ating sariling buhay sa mata ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, Panginoon nagtitiwala, nagtitiwala kami, kami sa iyo. Ang mga may mabibigat na pasaning dala ng kahirapan at alalahanin naway maunawaan na hindi sila iniwan ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, Panginoon nagtitiwala kami sa iyo. Ang mga nagdurusa dahil sa maling hatol naway patatagin ng Panginoon. Manalangin tayo. Panginoon, Panginoon, nagtitiwala kami, kami sa iyo. Ama naming nasa langit, tulungan mo kaming maging mapagpatawad sa mga taong hindi maganda ang pakikitungo sa amin. Idinadalangin namin ito sa pamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Maupunan po ang lahat. 🎵 Sa'yo, Ama, aming ando, ang tinapay at ala na ito, ando ng iyong bayang sumasamot, umihingi ng patawad mo so nalangin po kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha kaming gaganap sa banal na paghahain ay buong galak na wang makaharap na may kadalisayang angkin upang ang bunga ng aming pagtitiis ay maipamalas namin sa pamagitan ni Yeso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ng Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamagitan ni Yesu Kristo na aming Panginoon sa pagkapakasakit ng giliw mong anak ang sangkatauhay minarapat mong magpahayag ng iyong dakilang pag-ibig sa lahat, na pawang nais mong tubusin ng Mesiyas sa harap ng iyong kadakilaan, kapos ang dila naming magsaysay sa pag-ibig na makapangyarihang sa krus ay itinanghal. Sa krus, ipinasyang patawari ng mga tao. Sa krus, nagtagumpay ang ipinakong Kristo. Kaya kaisa ng mga anghel, na awit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kitaasan, lumuhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't hey, sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya, pinagtiis ang kusang loob na maging handog. Inawa ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inebot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Mayon na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. mga ginagawa namin ngayon ang pag sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kali sa nagkakaloob ng kaligtasan kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa, at niyose Jose na aming obispo at nang Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Berheng Maria na Ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang Diyos ay tunay na maawain at mapagpatawad. Lumapit tayo sa Ama natin sa langit sa panalangin itinuro sa atin ni Jesus. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ng loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagkapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kami paintulot sa tukso at yadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling po namin kami yadya sa lahat ng masama pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagkapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Cristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman, Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumay niyo. At sumay niyo rin. Magbigayan po kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Lumuhod po ang lahat. Mga kapatid, narito si Jesus, ang Kordero ng Diyos. Siyang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan, mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging, Panginoon, hindi, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon. Sasagot po tayo ng amin, pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umali sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Hmm. Kal ng Linisin mo, hugasan mo, palitan ng aking puso. Oh, nagbabalik mo ba ko? Nagbabalik mo Nagbabalik Jesus. Ay tagal nang nawala Ang apoy ay nang hina Init ng pag-ibig dahan-dahan ng dami. Sa bilis ng panahon Ang pangako'y nalimutan Uson na inalay ay binawi ng muli nagbabalik loob ako sa'yo pagpapatawad mo'y aking ili Announcement. Iniyahandog po ng Simbahan ng Quiapo ang ating opisyal na imahen Nesus Nazareno. Ang large size ay nagkakahalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos at ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang mga oras po ng ating Finance Office tuwing lunes hanggang webes at sabado ay alas 8 ng umaga hanggang alas 4.45 ng hapon. Tuwing biyernes at linggo ay alas 7 ng umaga hanggang alas 6.45 ng gabi ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tang sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana, Nesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal kaming pinapakinabang mo sa piging ng iyong pagpapala ay pamaligiinawa nitong walang hili walang hilig na masama at sa gayoy maliksi naming masunda ng yapak ng halimbawa. Neso Kristo ang aming tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Mahal na pong Jesus na sareno, inahayag mo sa pamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamos sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan na tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladali ng mga imahin at dasalan sa pamagitan ng bendisyon na ito na maalala maalala nilang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang ibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen at pagpalain po kayong lahat ng makapangyarihang Diyos. Ama, anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus na sareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus, Nazareno, sinasamba ka namin, tinipintungo ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan, Nuestro Padre Jesus Nazareno. Iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sa gisag ng aming paligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal Ana, Nuestro Padre Jesús Nazareno Ninullo al hati Nuestro Padre Jesús Nazareno Dinarangal a nuestro padre Jesús Nazareno y luego al happy manami